Ako si Pam at itong totoong buhay namin dito sa New Zealand. Saan nga ba naiiwan ang anak namin kung pareho na kami nagtatrabaho mag-asawa? Tara, pag-usapan natin yan. Marami nga ako nari receive na comment kung paano nga ba ang setup naming pamilya bilang may maliit na anak at parehong nagtatrabaho mag-asawa. Full-time working nga pala ang asawa kong si Luigi as an IT engineer. Ang anak kong si Kyrie na ngayon ay 6 years old ay nag-aaral naman sa primary school. At sa videong ito ay papakita ko naman sa inyo kung ano ba ang ginagawa kong trabaho dito sa New Zealand. Dahil mas maaga ang pasok ni Luigi sa trabaho ay mas maaga siyang umaalis ng bahay. Mas maaga naman ang pasok ko sa trabaho kesa sa pasok ng anak ko sa school. Pero dahil nga wala tayo ditong malapit na kamag-anak para mapakiusapan na maghatid sa anak ko, ang ginawa namin ay in-enroll namin siya sa before and after school program na tinatawag dito sa New Zealand. Ang mga school dito sa New Zealand ay may affiliated na organization or churches kung saan ay ina nila ang mga bata na hindi maihatid ng mga magulang sa school time dahil nga mas maaga ang pasok nila sa trabaho. Pwede sila dito mag-stay ng isa o hanggang dalawang oras before school time at sila nang bahala ang mag-atid sa mga bata o magsundo naman sa mga bata after school. Kung dati nga ay naglalakad lang tayo para mag-atid, ngayon ay biyaya ng Diyos gumagamit na ako ng electric scooter. Isa't kalahating oras mag stay ang anak ko sa kanyang before school program. Pagkahatid ko sa kanya ay papasok naman ako sa trabaho. Kung tutusin ay kaya naman at pwede naman na isa lang sa aming mag-asawa ang magbanat ng buto. Pero dahil nga mataas ang cost of living dito sa New Zealand at hindi rin biro ang mga bills na dapat bayaran, ay mas pinili ko na rin talagang humanap ng trabaho. Bukod sa malaki ang maitutulong nito sa aming pamilya, ito na rin talaga yung naging paraan ko para maiwasan kong makaramdam ng matinding kalungkutan. Yung mga panahon kasi na wala akong trabaho ay naiiwan lang ako mag-isa sa bahay. Dati, ang tingin ko sa mga OFW or nasa ibang bansa ay maraming pera at masarap ang buhay. Pero hindi pala talaga ganun kadali ang lahat. Hindi mo pala talaga malalaman ang reality ng buhay ng nasa abroad kung hindi ikaw ang makakaranas mismo. Madalas kasi yung tagumpay lang nila yung nakikita natin pero hindi yung mga pagsubok at hirap na pinagdadaanan nila. Nakikita natin yung mga magagandang material pero hindi yung pagod at mga pangunguli lang nararamdaman nila. Oo nga pala, ako ngayon ay nagtatrabaho bilang dental assistant. Malayong malayo sa naging work experience ko before sa Pilipinas. Pero dahil ako po ay may open working visa ay eh pwede po akong mag-apply ng kahit anong trabaho dito sa New Zealand. Nag-apply nga lang pala ako online sa mga website. To be honest, kahit na mayroon akong open working pagdating visa ay hindi rin talaga ganun kadaling makahanap ng trabaho. Isa pang struggle ko kasi ay hindi pa ako marunong mag-drive. Kaya hindi rin ako nag-a-apply sa mga trabahong malayo sa bahay namin. Pero iba talaga ang Diyos pag naglaan siya ng para sa Bukod kasi sa binigyan niya ako ng trabahong walking distance lang sa bahay namin, ay pinagkalooban niya rin ako ng mabait na employer. Employer na hindi bumase sa edad ko or itsura ko. Ako kasi ay 30 plus na. At aminado talaga akong hindi rin maganda ang ngipin ko kaya isa sa worry ko kung mag-a-apply ako dito, tatanggapin kaya ako. Pero dahil nga mabuti Hayang Diyos ay hindi niya tayo papabayaan at lagi niya tayong gagabayan basta magtiwala lang tayo sa ating kakayahan. Pagkatapos nga pala ng school ng aking anak ay may susundo sa kanya at didiretso ulit sila dun sa church. Pag out naman ni Luigi sa kanyang trabaho, siya naman ang susundo sa aming anak. At para nga po masagot na ang ilan sa inyong mga katanungan, ito nga po ang totoong buhay namin dito sa New Zealand. Hindi madali pero lahat ay kinakaya. Dumaan man ang lungkot, saya, hirap or ginhawa, lagi kong pinagpapasalamat sa Panginoon na magkakasama kami ditong pamilya. At alam ko, one day, ililukba ko na lang tong video na ito. Magiging ala -ala na mga unang karanasan ng buhay namin dito. Isa ka rin ba sa nangangarap na makapunta dito sa New Zealand at madala ang iyong pamilya? Samaan nyo kami sa aming New Zealand journey dahil marami pa kami ishare sa inyo. And again, ako nga pala si Pam and I make contents about New Zealand and share our life here. Kaya don't forget, follow for more!